Kabarks, good morning. Samahan nyo ako, papunta tayo sa laundry. Maglalaba tayo. Dahil maaraw, laba tayo. Huwag na natin yung dryer. Patay na lang natin mga kabarks. Dati kasi mga kabarks, yung ginagawa namin, nagpapalaba kami. So, na-discover ko na tong laundry. Mas mabilis ang mga kabarks, ang proseso. Dito na lang ako sa laundry. Siyempre makakatipid na rin mga kabarks. Dahil per load ang bayaran. Yun nga, ang maganda doon, hindi na ako gagamit ng tubig, hindi pa ako gagamit ng kuryente, gas na lang para dito sa yung pag-traffic natin papunta sa Munit. Malapit lang naman mga kabarks, mapansin nyo, siguro wala pang 1 kilometro, mga meron siguro 1.5 kilometers. Dito lang sa may Bukawkan Road. Ang alam pala ng laundry shop na yun is yung BigEightLaundry shop. So kilala na kami doon mga kabarks. Dahil madalas kaming mag-laundry doon. Lalo na pagtagulan, ang hirap magpatuyo ng damit. Kung kami naglalaba kasi may dryer na rin doon. Wash and dry kami. Mga kabarks, marin na tayo dadaan ng checkpoint.
Mag-alcohol muna tayo ng kamay. Pagkatapos natin isa lang yung mga maduduming labahan. At magpirma na tayo dito sa kanilang logbook. So, ito yung logbook ng mga taong pumupunta at naglalaba dito sa laundry. So, parang tracking form na rin nila to for the safety ng lahat ng pumupunta dito. So, ayan. Lagyan muna natin pala ng sabon mga kabarks. Ayan. Lagay na ni ate yung scan card. So, sa paglalagay ng sabon mga kabarks, normally, nilalagyan namin to ng 300 milligrams na sabon. Ngalit ako, dinadagdagan ko ng konti kasi gusto ko medyo mabango. So, ginagawa kong 400 milligrams na sabon. Yan, sige. Siksik mo pa dyan. Marami pa yan. Yan, mga kabarks. Pero sa paglalagay ng sabon, huwag rin nating sosobrahan mga kabarks kasi hindi rin maganda yun sa damit pag nasobrahan na sabon. Unang-una, pag nasobrahan mo sa sabon, yung pagbabanlaw niya is hindi maganda. Bali, ang pagbabanlaw niya, nakalabasan, medyo madulas yung damit. Tapos, maaaring masira rin yung machine. So, ayan mga kabarks. Mahaba ang oras natin dahil 45 minutes ang aabutin ng isang cycle na itong laundry na to. Hindi ko na rin pala siya i-dryer dito mga kabark kasi mataas ang araw ngayon. So isasampay na lang natin para matuyo. Sayang rin naman kasi, di ba? Titipid tayo ngayon dahil may pandemic nga mga kabarks. So ang gawin natin ngayon, habang naghihintay tayo ng 45 minutes, pupunta muna tayo ng Home Team at may bilin sila sa akin. Kailangan kong bumili ng folder at ng Elmer's glue at may gagawin ata sila sa bahay para doon sa mga bagay na yon. So tara, bali dadaan muna tayo dito sa checkpoint. Ang checkpoint dito is random pala to. Ito ang checkpoint ng papasok ng Baguio City. Maaaring ma-check ka, maaaring hindi ka rin ma-check dito kagaya niyan. Hindi na ako chinek. Nanatong natin, bigyan kita. Maraming tawag sila natin. Tamangan hindi negosyo. Dahil sino yung mga lalaki sila? Nakapunta rito kahapon si auntie na old. Ako na nga pala mga kabarks yung folder. Ito, bali 6 na piraso. Kailangan ko na lang na Elmer's glue. So, kuha tayo na itong Elmer's glue at bayaran na natin sa may counter mga kabarks. Kabarks, nakakuha na natin ang kailangan natin dito. Ngayon,
Punta naman tayo ng town. Punta tayo sa may Chongsan. Dahil may bilin rin pala silang bili ako ng love bread. So, samahan niyo ako. Punta tayo ng town. At bili tayo ng love bread. Jane, first counter, ma'am. May ito nga po kayo? Kawan, kaya pa lang papel.
ihatid ko na sa bahay yung ating mga pinamili. Sakto, mga 45 minutes na nakakaraan. Balikan na natin yung labahan natin. At sigurado ko tapos na yun. So, hindi ko na pala siya drenyer mga kabarks ha. Kasi mataas ang araw ngayon. Makakatipid rin tayo kung ibibilad na lang natin sa may sampayan. So, ayan mga kabarks. Ating hahanguin na yung mga labahan. Ilagay na natin dito sa likuran na carrier. Tapos magbayad na tayo. So, shoutout nga pala dito sa Big 8. Mababait ang mga staff nila dito. Sana nag-enjoy kayo sa video na to mga kabarks. Comment lang kayo dyan kung may mga katanungan kayo. Tapos sa mga bagong viewers natin dyan, like and subscribe po tayo dyan. Share nyo na rin po mga kabarks. At hit nyo yung notification bell para ma-inform kayo sa mga susunod at mga bagong videos ko. So for now mga kabarks, maraming salamat ulit sa panonood and I will see you on my next video.